Okay, uh, before we start, let's all pray. Bago magsimula, tayo po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God, who created heavens and the earth, thank you so much for giving us precious opportunity to listen to your word. Banal at mahabagin naming amang Diyos na lumikha ng langit at lupa, maraming salamat sa pagbibigay sa amin ng magandang pagkakataon na mapag-aralan po ang iyong salita. We have gathered here in order to listen to your word. Nagtipon po kami dito upang mapakinggan ang iyong salita. Please open our heart and let us incline our ear to the word of God. Kaya pakiusap, buksan mo ang aming mga puso at pahindulutan mo kami na makapakinig ng mabuti sa salita ng Diyos. We know God really desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Nalalaman po namin mabuti na ang Diyos ay tunay na nagnanais ng lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Please open our spiritual eyes and also please open our spiritual ears so that we can clearly understand your word. Kaya pakiusap, buksan mo po ang aming mga espiritual na mata at espiritual na pandinig upang malinaw naming maunawaan ang salita ng Diyos. Although the weather is very hot and the place is not comfortable, but let us focus on the word of God. Bagaman mainit at hindi komportable ang amin pong uh, lugar, pakiusap, tulungan mo kami na makapakinig ng mabuti at mag-focus sa salita ng Diyos from the beginning of this uh, first batch summer retreat uh, in first session Holy Spirit is with us and guide us. Kaya mula po sa umpisa nitong aming summer retreat sa first session, gabayan at samahan nawa kami ng Espiritu Santo. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesu Kristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. Buksan po natin sa ating mga Biblia. Isaiah chapter 34. Isaías chapter 34. Verse 16. Verse 16. Uh, will you reduce the volume, the broadcasting? Isaiah 34, <laughs> verse 16. Isaiah chapter 34, verse 16. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay iyong saliksikin at basahin ng aklat ng Panginoon. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang, walang mga ngailangan ng kanyang kasama, sapagat iniutos ng bibig ng Panginoon at tinipun sila ng kanyang Espiritu. Okay. <clears throat> uh, as I already explained, uh, we have gathered here in order to study this Bible together through this summer retreat. Katulad po ng naipaliwanag ko na, nagtipun tayo dito upang pag-aralan ng Biblia dito sa ating summer retreat. Other people, maybe they go out yeah, in order to take a rest. Marahil, But uh, we have gathered here in order to study the Word of God together. Marahil yung ibang tao po nagbakasyon na sila o kaya nagpapahinga. Subalit so, tayo dito magkakasama pag-aaralan po natin ang salita ng Diyos. It is only three days from today uh, until this uh, Wednesday. Yeah, We will study this Bible for three days. Tatlong araw lang po ito, mula ngayong araw hanggang sa miyerkules. Tatlong araw na pag-aaralan natin ang salita ng Diyos. And if you focus on this uh, summary treat uh, from the session 1 to session 6, you will realize what is the real truth. At kung kayo po ay makikinig ng mabuti dito sa ating summary retreat mula session 1 hanggang 6, mauunawaan ninyo kung ano talaga ang katotohanan. And also you will realize what's the real salvation. At nakakatiyak ako na mauunawaan niyo din kung ano ang tunay na kaligtasan. First, Isaiah chapter 34 verse 16 says, search from the book of the Lord and read. Una, sinabi dito sa Isaiah 34 verse 16, inyong saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon. Many people, they are attending to the church on every Sunday and also they are reading the Bible. Maraming mga tao, dumadalo na sila sa mga simbahan tuwing linggo, nagbabasa na rin sila ng Biblia. And uh, some people, they have a zeal for God. Yung ibang mga tao, masigasig sila para si Diyos. But there are also many people who do not know what the Bible says exactly. Subalit, napakaraming mga tao din ang hindi nakakaalam kung ano ang eksaktong sinasabi ng Biblia. Although you are attending to the church diligently, If you do not know the contents of the Bible exactly, you cannot get the salvation. Bagaman masigasig ka na na dumadalo sa mga simbahan, subalit so kung hindi mo alam kung ano yung tiyak na nakasulat sa Biblia, hindi mo mauunawaan o makukuha ang kaligtasan. So, we can say the purpose of this summary treat to save your precious spirit. Kaya maaari nating sabihin na ang layunin ng summary retreat na ito ay upang iligtas ang napakahalaga mong espiritu. Yeah, so uh, John chapter 5, verse uh, 39 says, You search the scriptures for in them, you think you have eternal life, and these are they who testify of me. Sabi po sa John chapter 5, sinabi doon, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagat iniisip ninyo na sa mga iyon na meron kayong buhay na walang hanggan at ito ang nagpapatotoo patungkol sa akin. Yes, Bible says, you search the scriptures. Sinabi ng Biblia, sinasaliksik ninyo ang kausak, kautusan. Scriptures implies the Bible. Kautusan, ito po yung uh, Biblia. So, what is the purpose of the, to study this Bible? Ano po ang dahilan? Bakit pinag-aaralan ng Biblia? There is very important reason to get the salvation. In other words, eternal life. Napakahalaga po ng dahilan. Ito po ay upang maligtas, magkaroon ng buhay na walang hanggan. yeah In other words, we call this salvation. Sa ibang salita, kaligtasan. So, if you listen to this uh, session, from session 1 to session 6, uh, carefully, you will get the salvation surely through the Bible. Kaya kung kayo po ay makikinig ng mabuti, mula session 1 hanggang 6, dito sa Biblia, tunay ninyong maunawa ng kaligtasan we know how much the Bible is important because this Bible is the Word of God. Alam natin kung gaano kahalaga ang Biblia sa ito ay salita ng Diyos. Uh, If you go to America, there is uh, Mount Rushmore. Kung pupunta ka po sa Amerika, mayroon po bundok na tinatawag na Rushmore. And in the Mount Rushmore, there are four respectable the U.S. President the uh, sculptured in the mountain. Sa Mount Rushmore, nandun po yung apat na ginagalang na mga presidente ng Amerika. Nakaukit po yung kanilang mukha doon. Yeah, first, President George Washington and the uh, Thomas Jefferson and Roosevelt and Abraham Lincoln. Si, yung pinakauna po, si George Washington, si Roosevelt, and the uh, Lincoln. Si Lincoln. Yeah. Sila po. Yeah, so, first, President George Washington, he said, If you do not know the Bible, you cannot have the right politics. Sabi ng pinakauna si George Washington, kung hindi mo nauunawaan ang Biblia, hindi mo rin mauunawaan kung paano pamahalaan yung isang bansa. And another president, Thomas Jefferson also said, America is standing on the foundation of the Bible. Sinabi po ng uh, pangalawang ng pangalawang taon na nakaukit doon, yung Amerika daw ay nakatayo sa Biblia. And Roosevelt also said, Uh, those who want to live his life rightly, he must study the Bible. Sinabi rin ni Roosevelt na kung sino man ang gustong mabuhay ng tama, pag-aralan niya ang Biblia. And, and Abraham Lincoln, he said, Bible is the uh, best gift, came from the God. Sinabi naman ni Abraham Lincoln na ang pinaka the best na regalo ng Diyos sa tao ay ang Biblia. Yes, Bible said this is the best gift from God. So if you listen to this uh, the session from the session one to session six, you will get the salvation, which is the best gift in your life. Totoo po ito, na ang Biblia ang pinaka the best na regalo mula sa Diyos. Kaya kung makikinig ka ng mabuti, mula first session hanggang sixth session, maunawaan mo o magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Yeah, so Uh, if you look at the inauguration of American president, whenever they have an inauguration ceremony, they, the president laying hands on the Bible and then they swear. Kapag nagkakaroon po ng uh, inauguration yung mga nagiging pangulo sa Amerika, nanunumpa sila ng nakapatong ang kamay sa Biblia. Because this Bible is the truth and the Word of God. Sapagat itong Biblia ito ay katotohanan, ito ay salita ng Dios. Yeah. So, Bible says, Isaiah chapter 55 verse 3. Kaya sinabi po ng Biblia sa Isaiah 55 verse 3. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ang iyong taenga ay iyong ikiling. Pumarito kayo sa akin, kayo'y makinig upang ang iyong kaluluwa ay mabuhay. Ako'y makikipagtipan sa inyo nang walang hanggan ayon sa tapat na kahabagang ipinakita kay David. Incline your ear, come to me, hear, and your soul shall live. Sabi dito, ikiling ang iyong taenga, lumapit sa akin, at ang inyong kaluluwa ay mabubuhay. So what we should do, the while we are studying this Bible, kaya ano po ang dapat natin gawin habang pinag-aaralan ng Biblia? Number one, yeah, we should open our hearts. Una, buksan natin ang ating mga puso. And we should open our eyes. Pangalawa, dapat nakabukas din ang mata. And also, we should open our ears. At dapat nakabukas din ang pandinig. Yeah, that's why Bible says, "Incline your ear, come to me here, and your soul shall live." Kaya nga sinabi ng Biblia, ikiling ninyo ang inyong mga tainga, makinig ng mabuti, lumapit sa akin at ang inyong kaluluwa ay mabubuhay. Yeah. What kind of heart should be prepared for the learning the Bible? Kaya tanong uri, anong klase ng puso ang kailangan nating ihanda sa pakikinig o pag-aaral ng Biblia? There is the first cup which is placed upside down. Meron po dito ang isang baso, yung pinakauna, nakabaliktad. If this cup of up place upside down, how can you fill up the water inside the cup? Kung ang baso po ay nakabaliktad, paano mo ito mapupuno ng tubig? It is also same, right? While you are listening to the Word of God, if you close your heart, if you close your ears, you cannot understand anything. Katulad po nito, habang nakikinig ka ng salita ng Diyos, kung sarado ang puso mo, kung sarado ang pandinig mo, wala kang mauunawaan. And also, there is another cup. This is placed the right position. But what's the problem? This cup is filled with so many grabbers. Meron pa dito isang baso, tama 'yung pagkakalagay sa kanya, ang problema puno ito ng graba. In the case, maybe the water only some of the water can be filled inside the cup. Kapag ganito po, kakaunting tubig lang ang mailalagay mo sa loob. Now, no, while you are listening to this session, also, although you are sitting here, and if you think other things, you cannot understand clearly. Kagaya Kung nakikinig ka, nga, ka dyan at nakikinig sa session na ito, Pero may iba kang iniisip, hindi mo ito So, you sh the, we should prepare this kind of heart. You should open your heart, and you should open your ears, so that. Uh, you will realize what the Bible says. Kaya ganitong puso ang kailangan nating ihanda. Bukas na puso, yung isipan, yung pakikinig upang maunawaan ang salita ng Diyos. Here, Isaiah chapter 5, verse 12. Babasahin ko po. Sila'y may lira at alpa, pandereta at plauta, at alak sa kanilang mga kapistahan. Ngunit, hindi nila pinahahalagahan ang mga gawa ng Panginoon o dan man nila ang gawa ng kanyang mga kamay. In the days of prophet Isaiah, Israelite, they only focused on their physical life. Nang panahon po ng propetang sa Isaías, ang mga Israelita nakatuon lang ang pansin nila sa mga physical nilang pamumuhay. So they prepared musical instruments and also the wine and the meat for their feast. Kaya nga sila po, naghahanda sila ng mga musical instrument, ng mga alak at mga karne para sa kanilang mga pista. But what the Bible says, but they do not regard the work of the Lord nor consider the operation of his hands pero ano po ang sabi ng biblia hindi nila pinahalagahan ang mga gawa ng panginoon uminasdan man nila ang kanyang ang man nila ang gawa ng kanyang mga kamay yes this is the problem ito po ang problema nowadays it is also same most of the people they have a much interest on the material things and the physical pleasure alam niyo po sa panahon natin, ganito rin. Ang mga tao, nakatuon lang ang pansin nila sa mga physical na problema, sa mga material na bagay. For example, when you invite your friends and uh, the relatives or other family members to your birthday party, they are willing to join. Halimbawa po, kapag nag-imbita ka ng mga kaibigan, kapitbahay, kamag-anak mo sa birthday party, sigurado pupunta sila. But, if you are trying to invite them to listen to the God's word, they don't have any interest. Subalit so, kapag sinubukan nyo na silang imbitahan na makinig ng salita ng Diyos, wala silang pakialam. But I think those who are attending to this summer retreat, you are different from other people. Subalit so, palagay ko po, kayo na mga dumalo dito sa summer retreat, iba kayo sa kanila. Yeah, your family members and friends or uh, neighbors invited you to attend this summer retreat. Ang naging bita sa inyo para dumalo sa summer retreat na ito, marahil ka mag-ana, kaibigan, kapitbahay. Bakit po? Upang makinig ng salita ng Diyos. Yes, we have here carried here in order to listen to the God's word. Opo, pumarito tayo upang makinig ng salita ng Diyos. Yeah. So, we need to think about what is really important things. Kaya nga kailangan po nating pag-isipan, ano kaya ang mahalagang bagay? Have you ever seen this sculpture? Ito po ba nakita niyo na itong sculpture po na ito? The title of this sculpture is The Thinker. Yung title po niyan, yung tawag diyan ay The Thinker. Yeah, it was made by the French artist Rodin. Ginawa po ito ng isang French artist na si Rodin. Have you ever thought about this man? What he's thinking? Ha? Huh? Napag-isipan niyo na kaya kung ano ang pinag-iisipan ng taong ito na naka nakapangalumbaba? mukhang serious, right? He looks very serious. Opo, mukha na niya. Why? Bakit kaya? Because he's uh, thinking really important things in his life. Sapagkat pinag-iisipan niya po ang pinakamahalagang bagay patungkol sa what, buhay niya. What, what is the important things? Ano po itong mahalagang bagay na ito? If you look at this sculpture, where this sculpture came from, you can understand. Kung titignan po ninyo at makikita kung saan nagmula ang sculpture na ito, mauunawaan ninyo. Actually, this, the thinker came from the gates of the hell. This is the uh, group work by the French artist Rodin. Sa katunayan, ito po ay isang group work ni French artist uh, Rodin at ang title po nito ay Gates of Hell. Do you know what is this? Alam niyo po kung ano ito? This is the gates of the hell. Ito po yung tinatawag na gates of hell, yung pintuan ng impyerno this man is uh, wondering, this man is thinking very seriously. Why? Because he does not know whether he will enter the heaven or hell. Ang taong ito nag-iisip siyang mabuti, nagtataka siya. Bakit? Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Langit ba o impyerno? Yeah, if he is not saved, of course, he will enter eternal hell. Kung hindi siya ligtas, sigurado ito, mapupunta siya sa walang hanggang apoy ng impyerno most of the people they were born in this world as a sinner and they have been committed a lot of sin. Ang mga tao ay pinanganak sila sa mundong ito na makasalanan at gumawa ng napakaraming kasalanan. According to the Bible, for the wages of sin is death. Ayun po sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. If you die with the sin, you will you will enter eternal hell after death. Kapag ikaw ay namatay na may kasalanan, mapupunta ka sa impyerno. Yeah, that's why he need he need to solve this problem because this is too much important. Kaya nga ang taong ito kailangan niyang malutas ang problema ng ito dahil napakahalaga nito. You know, our life started from the B and our life will be the end that with the death. Alam niyo po yung buhay natin nag-uumpisa sa, sa B at matatapos ito sa D. What is the B? Ano po yung B? Birth. Opo, kapanganakan. What is the D? Ano po yung D? Death. Yes. Kamatayan. So, English letter B and D, what's the English letter? Kaya sa pagitan po ng English letter na B at D, ano po yung nandun? C. Letter C. Is it difficult question? Mahirap po ba yung tanong? C. What's the meaning of the C? Ano po yung kahulugan ng C? That's a chance. Opo, pagkakataon. Okay. We should remember in your life, important chance will be given to you. Tandaan niyo po na sa buhay natin, may ibinibigay na mahalagang pagkakataon. And when there is the important chance, you should make a right choice. At kapag merong mahalagang pagkakataon, kailangan kang makapili ng tama. I can tell you, this summary retreat is a really precious uh, opportunity, important chance in your life. Ako po, Masasabi ko po sa inyo na ang summer retreat na ito ay napakagandang pagkakataon para sa buhay ninyo. So, before we were born, we were in mother's womb for nine months. Bago tayo isilang, nasa sinapupunan tayo sa loob ng siyam na buwan. And this nine months, it, it is the uh, period to prepare for our physical life for 70 or 80 years. Ang siyam na buona ito ay paghahanda sa buhay natin na 70 hanggang 80 years. And while we are living in this world for 70 or 80 years, we also should be prepared for eternal life. At habang nabubuhay tayo sa mundong ito sa loob ng 70 to 80 years, kailangan nating paghandaan ang buhay na walang hanggan. According to your preparation, your eternal destiny will be changed. Ayon sa paghahanda mo, mababago yung walang hanggan mo pag pagkatapos ng kamatayan. Yeah, if you are saved, you can enter the eternal heaven. Kung ligtas, sa walang hanggan langit. But if you die with a sin, you will surely enter eternal hell. Subalit kapag namatay ka na may kasalanan, tiyak ito, mapupunta ka sa impyerno. Walang hanggang impyerno. Saan gusto niyo pupunta? Huh? Sa langit? Yes, siyempre. Everybody wants to enter eternal heaven rather than hell. Lahat naman ng tao, gustong makapasok sa langit, hindi doon sa impyerno. But in order to enter eternal heaven, there is important condition. You must get salvation. Subalit, para makapasok sa langit, mayroon po isang napakahalagang kondisyon, kailangan maligtas ka. That's why, we have to study this Bible carefully, in detail. Kaya nga, ito po ang dahilan kung bakit kailangan natin pag-aralan ng mabuti ng detalyado ang Biblia. Okay, Awit 90 verse 10. Basahin po natin ng sabay-sabay. Awit 90 verse 10, Ang mga taon ng aming buhay ay 70 taon, o kung malakas kami ay 80 taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Ang mga ito'y madaling lumipas at kami ay nawawala. Our average life is uh, 70 or 80 years, according to Bible. Ayon sa Biblia, yung average life ng buhay ng tao, 70 to 80 years. But what the Bible says, only labors and sorrow. Huh? Hirap at kal uh, kaluhan lamang. Kaguluhan lamang. Huh? Labor and sorrow. Subalit, ano po ang sabi ng Biblia? Ito daw ay hirap at kaguluhan lang. And ito ay madaling lumipas. Huh? Fly away, very fast. Napakabilis lumipas. Hmm? Labors and sorrows. O puro hirap at kaguluhan lang. What do you think of your life? Are you happy? Palagi po ninyo sa buhay ninyo, masaya na ba kayo? Huh? Masaya po ba? Actually, when you look back your life, more difficulties and sorrows and labors and the problems, much more rather than the happy time. Sa totoo lang kung magbabalik-tanaw tayo sa buhay natin, mas marami yung kalungkutan, kahirapan, pagpapagal kaysa sa kasiyahan. Do you know, when a baby is born, have you ever seen any baby who is smiling? Kayo po ba, nakakita na ng baby na paglabas sa sinapupunan ay nakatawa, nakangiti? No. When Wala the baby po. is uh, born, baby is crying. Kapag may isinilang nasanggol, iiyak siya, umiiyak. Maybe he knows. How can I leave it? In this world, it is so much difficult. Siguro alam na alam na nitong baby, paano ko mabubuhay sa mundong ito? Napaka-hirap dito. Yes, Bible says, labors and sorrows. Opo, sinabi ng Biblia, hirap at kaguluhan lang. And the students also, while they are studying, uh, they also have uh, difficulties. Ganon din yung mga estudyante, pag nag-aaral na, puro hirap lang. Yeah, Nowadays, the weather is very hot. Huh? So, think about If you study in the classroom with so many students and the weather is very hot, it's also very difficult. Isipin niyo po, ngayon napaka-init. Kapag nandun ka sa loob ng classroom at napakaraming estudyante, mahirap po ito. What about the employee? Uh, while he is working in the company or his uh, working place, he also, he shall receive a lot of stress. Paano naman po yung mga nagtatrabaho? Kapag nasa kumpanya o kaya nasa lugar ng pinagtatrabahoan, napakaraming stress. Yeah, all the people also have many problems. Ganon din yung matatanda, maraming problema. Yeah. Our life is full of labors and sorrows. Ganito po ang buhay natin, puno ng hirap at kaguluhan. Tama po ba? Yeah. Here is a very famous the novel. Title is the The Old Man and the Sea. Ito po napakasikat na nobela. Ang title po nito ay The Old Man and the Sea. It is written by the Ernest Hemingway. Actually, he got the Nobel Prize. et na, ang nagsulat po rito ay si Ernest Hemingway. Nakakuha po siya ng Nobel Prize. Is there anyone who read this novel? Meron po ba dito nakabasa na nitong nobelang ito? I will introduce very uh, simple story. Ipapaliwanag ko po ito sa inyo sa napakasimpleng kwento. In the one fishing village, there is the one old man. Meron pong isang nayon kung saan nakatira ang isang matandang lalaki. Every day she go, yeah, uh, she went out to catch a fish in the sea. At araw-araw nagpapalaot po siya upang manghuli ng isda. But she was not able to catch any fish. Pero wala siyang mahuli. For 84 days. Sa loob ng uh, 84 days. That's why other uh, young people they made fun of him. Kaya yung ibang mga nakababata sa kanya pinagtatawanan siya. Yeah, he does not know how to catch a fish. Eh, eh, hindi siya marunong mangisda. But this old man has a dream. Someday, I will catch a big fish. Subalit itong matanda, nangangarap siya, balang araw, makakahuli din ako ng malaking isda. And one day, this old man catch a really big fish, Kaya, which is the blue marlin. Isang araw, itong matanda nakahuli siya ng napakalaking isda, yung tawag po sa isda na ito ay blue marlin. Almost 3 uh, meters. Halos 3 metro po ang haba. So this old man was very happy. Oh, finally. I got a I catch a I be cash. Kaya ang matandang ito ay talagang tuwang tuwa. Ay sa wakas, nakahuli rin ako ng malaking isda. While he's returning his place, the shark, you know the shark, shark attacked the, this fish and ate the flesh of the fish. Ang problema, habang pauwi na siya, inatake ng mga pating yung nahuli niyang isda at kinain. The old man was trying to fight with the shark, with the rod, but it was in vain. Yung matanda, sinubukan niyang ipagtanggol yung nahuli niyang isda. Nilabanan niya ang mga pating pero wala itong kwenta. When he arrived at the, his place, there, there was no more flesh left. Only the bone, skeleton left. Pagdaong po niya sa dalampasigan, doon sa lugar nila, wala nang natira doon sa isda. Buto na lang. Actually, this is the story of this novel. This is the story of this novel. Sa katunayan, ito po yung kwento ng uh, nobelang ito. It is very simple story. Napakasimpleng kwento. But there is a very important lesson. Subalit mayroong napakahalagang aral. Hemingway, what does he want to tell the people? Ano kaya ang gustong sabihin ni Hemingway sa mga tao? Our life is like this, right? The days of our lives are 70. If the reason of the strength they are 80. Yet their boast is labor and sorrows. It is soon cut off. We fly away. Ganito po yung buhay natin, tama ba? 70 o kung malakas, 80 years. Subalit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Ang mga ito ay madaling lumipas, kami ay nawawala. When we were born, we are naked. When we die, we will carry nothing. Noong tayo ay isinilang, walang dalang kahit na ano nakahubad. At mamamatay tayo ng wala ring dalang kahit na ano. Here is the one song title is Buhay nga naman ng tao. Meron po dito isang kanta, ang title ay Buhay nga naman ng tao. Yeah, while you are listening to this music, think about the meaning of life. Kaya tabang nakikinig, pag-isipan niyo po ang meaning, kahulugan ng buhay ninyo. <coughs> kung saan ka tutungo. Huh? Do you know where I going? Kayo po, alam niyo po ba kung saan kayo pupunta? Kung saan kayo tutungo? If you do not know the truth, you, you do not know where are you going. Kung hindi mo alam ang katotohanan, edi hindi mo rin alam kung saan ka pupunta. And also, although you are trying to get the satisfaction through the material things and physical things, you cannot be satisfied. At isa pa po, kahit na subukan mong kunin ang kaligayahan sa mga material at mga pisikal na bagay, hindi ka po dito tunay na masisihan. Yeah, ang tao ay walang kasiyahan. Why? Because we were created according to God's image, which is the spirit. So if our spirit is not satisfied with God, it's not possible to get the real satisfaction. Bakit po ang tao walang kasiyahan? Sapagat tayo po ay spiritual na nilalang ng Diyos. Kaya kung hindi natin makukuha tunay na kasiyahan sa Diyos, hindi tayo magkakaroon ng tunay na satisfaction. Awit 49 verse 17 says, For when he dies, he shall carry nothing away. His glory shall not, uh, shall not descend after him. He shall carry nothing when he dies. Sabi po sa mga awit, chapter 49, verse 17, sapagkat kapag siya'y namatay, ay wala siyang madadala. Ang kanyang kaluwalatian ay hindi bababang kasunod niya. Yeah. When we were born, we were naked. When we die, we shall carry nothing. Ipinanganak ang hubad at kapag namatay ka, wala ka ring madadala. From empty hands to empty hands. Mula sa kamay na walang laman hanggang sa kamay na walang po laman. Tama po ba? Yeah. Although you are millionaire or billionaire, when you die, you will carry nothing. Kahit na ikaw ay milyonaryo o kaya bilyonaryo, pag namatay ka, wala kang madadala. So, what is the meaning of our life? Kung ganoon, ano po ang kahulugan ng buhay? I'd like to introduce the one-man story. Meron po kong ibabahagi sa inyo na isang kwento ng isang tao. Here, Luke chapter 12, from verse 16 to 21. Dito po sa Luke chapter 12, mula verse 16 hanggang 21 po ito. Okay, babasahin ko po. Nagsalaysay siya sa kanila ng isang talinhaga. Ang lupain ng taong mayaman ay namuha ng sagana. Inisip niya sa sarili, Ano ang gagawin ko sapagkat wala ako mapaglalagyan ng aking mga ani? Sinabi niya, Ito ang aking gagawin. Gigibayin ko ang aking mga kamalig at magtatayo ko ng mas malalaki at doon ko titipunin ang lahat ng aking mga butil at mga pag-aari. And verse 19 to 21, At sasabihin ko sa aking kaluluwa, Kaluluwa, Marami ka ng pag-aari na kaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Subalit, sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa. At kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Gayon nga ang nagtitipo ng kayamanan para sa kanyang sarili, subalit hindi mayaman sa Diyos. Yeah, here, according to Luke chapter 12, Jesus explained the one story, uh, the one foolish rich man's story. Dito po, ayon sa Lucas chapter 12, ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang kwento patungkol sa isang mayamang hangal. This rich man, he worked very hard. Ang mayamang ito, nagtrabaho siya ng maigi. That's why his bonds was not enough, because he harvested a lot of the crops. Kaya nga ang mga kamalig niya, hindi na sapat dahil napakarami niyang inani. He built it greater, his bonds, and then he laid up many things. And okay. then he said, uh, take your ease, eat, drink, and be merry. Kaya giniba niya yung kanyang mga kamali, gumawa siya ng malalaki at doon niya nilagay yung kanyang mga ani at sinabi niya sa kaluluwa niya, kumain ka, magpahinga ka, uminom ka, magsaya ka. But we should look at what the God says. Verse 20. Luke chapter 12, verse 20. Subalit, kailangan po natin tignan kung ano ang sinabi ng Diyos sa kanya. Lucas chapter 12, verse 20. Okay, Luke chapter 12, verse 20. Basahin po natin ng sabay-sabay. Subalit, sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang inyong kaluluwa. Huh? You fool! Tonight! I will take your spirit tonight. Sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, kukunin ko sa iyo ang kaluluwa mo ngayong gabi. Most of the people they are very busy to make a money only to get the physical things in this world. Karamihan po sa mga tao abala sila para kumita ng pera at magkaroon ng mga physical na bagay, material na bagay sa mundong ito. But we should remember, we do not know what will happen tomorrow. Subalit so kailangan po nating tandaan, hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas. Bible says, Proverbs chapter 27 verse 1, do not boast about your tomorrow. Sinabi po sa Kawikaan 27 verse 1, wag mong ipagyabang ang kinabukasan. Do you know what you have tomorrow? Dahil alam mo ba kung ano mangyayari bukas? Right now, you are very strong and healthy. Suddenly, you can also die anytime. Sa ngayon, opo, malakas ka, malusog ka, pero bigla ang darating sa'yo ang sakit at kamatayan. Because of accident, or because of the critical disease, like a cancer, Halimbawa, dahil sa aksidente o kaya nagkaroon ka ng malalang karamdaman kagaya ng cancer. Yes, God said, tonight, huh? tonight, this night, your soul will be required of you. Opo, sinabi sa kanya ng, kanya ng Diyos, sa gabing ito, kukunin ng iyong kaluluwa. Yeah. So we need to think about what is the meaning of our life. Kaya kailangan natin pag-isipan, ano ba ang kahulugan ng buhay ko? Yeah. Here, Proverbs chapter 27, verse 1, Basahin po natin ng sabay-sabay. Huwag -sabay. mong ipagyabang ang kinabukasan sapagkat hindi mo alam kung ano ang dadalhin ng isang araw. Yeah. You do not know what a day may bring forth. Yes, we do not know what will happen tomorrow. Totoo po, hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Yeah. There are so many motorcycle accidents every day. Araw-araw po ito, napakaraming motorcycle accident. Yeah, many people died. Maraming namamatay. Also, car accident and... Right? Every day, araw-araw po ito. Yeah. So many people died. Maraming tao ang namamatay. Airplane accidents. Aksidente sa eroplano. Yeah. That's why Bible says, James chapter 4, verse 14, basahin po natin ng sabay-sabay. Kaya nga sinabi po ng Biblia, Santiago 4.14, basahin po natin, gayon man ay hindi ninyo nalalaman kung ano ang magaganap bukas. Ano ba ang inyong buhay? Kayo nga isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw, at pagkatapos ay naglalaho. Yeah, Gayaan man ay hindi ninyo nalalaman kung ano ang uh, magagana bukas. Huh? You do not know what will happen tomorrow. Opo, hindi natin yes, alam. it is really true. We do not know what will happen tomorrow. Opo, hindi talaga natin alam kung ano mangyayari bukas. What is your life? Ano ba yung buhay mo? Hmm? Your life is like a vapor which will be banished immediately. Sabi po dito, ang buhay mo ay kagaya ng singaw na mabilis lang din maglaho. Sometimes the because of the the because of the earthquakes many people died. At kung minsan dahil sa malalakas na lindol maraming tao po namamatay. Last week, right? There was the earthquake in Taiwan, right? Ito po last week lang nagkaroon ng lindol sa Taiwan. Yeah, yeah long time ago, the several years ago so Nepal earthquake, so many people died. Ganito rin po makalip, ilang taon na po nakalipas nagkaroon ng Lindul sa Nepal maraming tao namatay. And a few years ago, super typhoon also here in the Philippines. That's why many people died. At dito rin po sa Pilipinas nagkaroon ang super typhoon. Maraming tao din ang namatay. Hmm? Tacloban City also completely destroyed by the super typhoon. Yung Tacloban City ganap na winasak ng isang super typhoon. Yeah. That's why Bible says Ecclesiastes chapter 9 verse 12. Babasahin ko po. Kaya sinabi po ng Biblia Ecclesiastes 9:12 sapagkat hindi nalalaman ng tao ang kanyang kapanahunan kagaya ng mga isda na nauhuli sa malupit na lambat at kagaya ng mga ibon na nauhuli sa bitag gayon ang mga tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan kapag biglang nahulog sa kanila so the sons of man are snared in an evil time when it falls suddenly upon them yes we do not know when it, the when it is the time kung sabi dito, ang mga tao na sisilo sa masamang kapanahon ng kapagbiglaang nahulog sa kanila, hindi natin alam kung kailan nito darating. That's why you should be prepared any time to nga, stand before God. Dapat tayong maging handa palagi na humarap sa Diyos. If you really get the salvation, you don't need to be afraid of your death. Kung talagang nakuha mo ng kaligtasan, hindi ka naman matatakot sa kamatayan. Because although you die you can enter eternal heaven. Dahil bagaman mamatay ka papasok ka sa langit. Yeah. And also critical disease, huh? And uh, cancer. Ganon din po yung mga malalang sakit at mga cancer. Yeah. That's why while we are still living in this world, we should be prepared to meet God. Kaya nga po habang nabubuhay pa tayo sa mundong ito kailangan nating paghandaan ang pagharap natin sa Diyos. Okay, look at this video clip. people, they are walking, right? But suddenly, car accident. They did not expect this kind of accident. Ang mga taong ito, hindi nila inaasahan yung ganitong aksidente. It happened suddenly. Bigla ang nangyari. This kind of accident can happen to you anytime. Ang mga ganitong aksidente, pwede rin mangyari sa'yo. Ano mang right? sandali. Tama po ba? Motorcycle accident and car accident. Aksidente sa motor, sa kotse, sa sakyan. Long time ago, when I was in Bicol region as a missionary, at that time, I conducted Bible seminar. Matagal na panahon po na kalipas nung ako ay nandoon sa Bicol bilang isang misyonary, gumawa po ako ng Bible seminar. At that time, one of the uh, youth members invited his friends to attend the Bible seminar. Nung time po na ito, mayroong youth member na nag-invite ng mga kaibigan doon sa Bible seminar. Yeah, he attended the first day the Bible seminar. But when he attended the first day the Bible seminar, I told him, you should finish this Bible seminar until the last day because this Bible seminar is very important. Sinabi ko sa kanya noong araw niyang pag-attend, tapusin mo ito hanggang sa huling araw dahil napakahalaga ng Bible seminar na ito. But from next day, he did not attend. Subalit kinabukasan, hindi na po siya umaten. A few days later, I heard the news from his friends. He already died. Makalipas po ang ilang araw, narinig ko yung uh, balita sa kanya mga kaibigan, namatay na po siya. Because of the motorcycle accident. Dahil sa aksidente sa motor. At the time, he was a just high school student. Alam niyo po ng time na yon, high school student lang siya. Yeah, here also many young people, high school students, still, still young, but we do not know what will happen tomorrow. Dito, marami rin kabataan, mga high school student, bata pa, pero hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Yeah. Okay, so, through this summary treat, we need to solve this uh, problem. Kaya sa pamamagitan po ng summer retreat na ito, kailangan nating malutas ang problema ng ito. Okay, first, let's think about who is God. Kaya una, pag-isipan natin, sino ba ang Diyos? Do you know who is God? Alam mo ba kung sino ang Diyos? Huh? Who is God? Sino ang Diyos? According to the John chapter 4, verse uh, 26, 24, God is spirit. Ayon po sa Ebanghelyo ayon kay Juan 4, verse 24, ang Diyos ay Espiritu. And spirit does not have the flesh. Spirit does not have the bone. At ang Espiritu ay walang laman at mga buto. Yeah. According to Exodus chapter 33, Moses asked the God, God, please show me your glory. Ayon sa Exodus chapter 33, si Moses hiniling niya sa Diyos, O Diyos, ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian." But God said, Exodus chapter 33 verse 20, But he said, You cannot see my face, for no man shall see me and live." At sinabi sa kanya sa verse 20, Hindi mo maaaring makita ang aking mukha, sapagat hindi ako maaaring makita ng tao at siya'y mabubuhay. Is there anyone who saw the God, who meet the God? Dito po, meron na bang nakakita sa Diyos? In Korea, there are some people, they said they meet the God. Sa Korea po, may mga tao na nagsasabi, nakita na nila ang Diyos. They saw the God. Nakita daw nila ang Diyos. But that's that's a lie. Pero kasi nung po ito. Why? Bible says, you cannot see my face, for no man shall see me and live. Bakit po? Dahil sinabi ng Biblia, hindi mo maaaring makita ang aking mukha dahil walang makakita sa mukha ko na nabubuhay pa. Yeah. Why? Why can't we see God? Eh bakit hindi natin makita ang Diyos? Number one, God is Spirit. Una, ang Diyos ay Espiritu. Okay, John chapter 4, verse 24. Sabi po sa John chapter 4 verse 24. 24. Okay, verse 24. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ang Diyos ay Espiritu. At ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Yeah, what does it mean? The Spirit. Spirit does not have the flesh. Spirit does not have the bone. Ano po ang ibig sabihin ng Espiritu? Wala po itong laman at mga buto. God is spiritual being. That's why invisible. Ang Diyos po ay isang spiritual na nalilalang kaya hindi siya nakikita. Some people, if they cannot see, they don't believe. Kaya yung ibang mga tao po, pag meron silang hindi nakikita, hindi nila ito pinaniniwalaan. But Bible says, Psalms 14 verse 1, The fool has said in his heart, there is no God. Subalit so, sinabi po ng Biblia sa awit 14 verse 1, sinabi ng hangal sa kanyang puso, walang Diyos. You know, this world consists of the visible things and invisible things according to Colossians chapter 1. Alam niyo po ayon sa Colossians chapter 1, ang Mundong ito ay binubuo ng mga bagay na nakikita at hindi nakikita. You know, the visible things only 22%. Alam niyo po ba na ang mga bagay na nakikita ay 22% lamang. But invisible things, 78%. Subalit ang mga bagay na hindi nakikita, 78%. Which is much more in this world? Visible things or invisible things? Ano po ang mas marami sa mundong ito? Mga bagay na nakikita o hindi nakikita? Invisible things are much more than visible things. Opo, mas madami ang mga bagay na hindi nakikita. Yeah, think about here. There is the air hanging. Nakita mo ba hangin? We cannot see the the air. But if there is no air, everybody shall die. Hindi natin nakikita ang hangin. Subalit kung walang hangin, lahat tayo dito mamamatay. Okay, I will show you a short video clip. Oh, good afternoon, sir. Oh, good, good afternoon, afternoon. sir. Prof, good afternoon. How are you? Fine, fine, sir. fine, sir. What are you people drinking? This is Fresh Fresio Fresh -o is back. Yes, sir. Fresh is back. That's nice. Uh -huh. Mark Angel, I heard you just won the YouTube Gold Award. Is that true? Yes, yes sir. sir. Wow. You people are really try, you know. Thank you, sir. It's God, though. It's God that is doing everything for us, sir. Yes, sir. is God. God? Which God? Our God, your God. Where is your God? Our God is in heaven? Can you see your God? No? Can you touch your God? No. Then there is no God. Eh? Science has proven it that anything you cannot see or touch does not exist. So you don't have a God. What's that? <sharp inhale> are you a graduate. i am a professor. professor excuse me how do you know there is no god. common sense i use my sense. where is your sense. my sense is up here. can you see your sense. no. can you touch your sense. no. that means there is no sense. Hmm? yes because according to sense. Anything you cannot see or touch does not exist. So, you don't have sense. <laughs> <laughs> This little girl is much smarter than the professor. Ito pong batang babae ay higit na mas matalino kaysa doon sa professor, sa professor. Yeah, so, Bible says that's why Bible says the fool has said in his heart there is no God. Kaya nga sinabi po ng Biblia, Sinabi ng hangal sa puso niya, walang Diyos. Yeah. And number two, God is holy God and we are sinner. That's why we cannot see God. Pangalawang dahilan, bakit hindi nakikita ang Diyos? Sapagat siya ay banal, tayo naman ay makasalanan. Yeah, as the Exodus chapter 33 says, if the sinner will see God, he shall die. Kagaya ng sinabi sa Exodus 33, kapag nakita ng makasalanan ng Diyos, mamamatay siya. Yeah. And Also, another reason, our eyes not perfect. Ang isang dahilan pa ay ang, ang ating mata ay hindi perpekto. If it is too small, we cannot see with our eyes. If it is too far, we cannot see with our eyes. Dahil kapag mayroong bagay na sobrang liit, hindi makita ng ating mata. Kapag may sobrang layo, hindi rin natin makita. Okay, 1 Timothy chapter 6 verse 16. Unang Timoteo 6 verse 16. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Siya ang walang kamatayan at naninirahan sa liwanag na di malapitan, na hindi nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang karangalan at pagaharing walang hanggan. Amen. Yeah. So, no man has seen or can see. We cannot see God. Opo, walang taong nakakita o makikita man natin ang Diyos. Wala po. That's why, according to John chapter 1, verse 1, sa simulay ang salita, arang salita ay kasama ng Diyos, ang salita ay Diyos. Yes. That's why God revealed Himself through the Bible, the Kaya Word of God. Sa pamamagitan po ng Biblia, ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili. So in this world, although it is invisible, there is the way to see. Sa mundong ito, kahit na may mga bagay tayo na hindi nakikita, meron tayong paraan para makita ito. Okay, first, virus or bacteria. We can see it through the microscope. Halimbawa po yung mga virus at bacteria, makikita natin ito sa pamamagitan ng microscope. And the galaxy in the universe, it is too far we cannot see. But through the telescope we can see. At yung mga yung galaxy doon sa hindi po natin ito nakikita dahil sobrang layo, subalit so, sa pamamagitan ng telescope maaari natin makita. And signals and electric waves we cannot see. But using the TV, yeah, we can see. it. Ganon din po yung mga electric signals, mga uh, electrical waves, hindi natin makita. Subalit sa pamamagitan ng TV, maaari nating malaman na meron. God is invisible. Ang Diyos ay hindi nakikita. But we can see God through the Bible. Subalit so, sa pamamagitan ng Biblia, makikita natin ang yeah, Diyos. This is the reason why should we study the Bible. Ito po ang dahilan kung bakit kailangan natin pag-aralan ng Biblia. Yeah. John chapter 1, verse 1, Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Ang salita ay Diyos. Yes. Ang salita ay Diyos. So, if you study this Bible in detail, you will come to know God really exists. Kaya kung pag-aaralan niyo po ng detalyado itong Biblia, malalaman ninyo na tunay talagang mayroong Diyos. First, we must know Bible is the truth. Kailangan nating malaman una na ang Biblia ay totoo. And Bible is truth. In other words, that's the fact. Ang Biblia ay totoo. Sa ibang salita, ito po ay katotohanan. Yes. So, our faith, our faith must be based on the fact. Kaya tangatin pong pananampalataya ay dapat nakabase, nakaayon sa yeah. katotohanan. Which is the truth. Kung ano po yung totoo. For example, you have a very strong faith, but you are believing the wrong doctrine or wrong teachings. What do you happen? Halimbawa po, meron kang matibay na pananampalataya, pero ang pinaniniwalaan mo naman ay maling aral. Ano kaya ang mangyayari? In the case, you cannot enter heaven. E pag ganito, hindi ka makakapasok sa langit. Right? The Bible says, If the blind read the blind, both of them will fall into a ditch. Sinabi po ng Biblia na kapag ang bulag ang umakay sa kapwa niya bulag, pareho silang mauhulog sa hukay. That's why we need to study very clear evidences about the creation and science, history, spiritual, and eternity. Kaya nga, kailangan po natin pag-aralan sa isa ang mga ebidensyang ito, patungkol sa paglika, siyensya, kasaysayan, spiritual na bagay, at patungkol sa walang hanggan. Bible is the history of mankind in God's view. Sa Biblia, dito po nakasulat ang kasaysayan ng sangkatauhan ayon sa pananaw ng Diyos. And also, Bible is the God's plan towards mankind. Isa pa po, itong Biblia, dito rin nakalagay ang plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Yeah, in the Genesis chapter 1 there is the God's creation, beginning of the history. Dito po sa Genesis chapter 1 nakalagay po dito ang simula ng kasaysayan yung paglikha. And Revelation chapter 21 and chapter 22 there is the eternal heaven. At sa Apocalypse chapter 21 hanggang 22 nakalagay naman dito ang walang hanggang langit. Yeah, this is the history. Yeah, history in God's fear. Opo, ito po ang kasaysayan sa paningin ng Diyos. Yeah. Okay, let's think about how is the Bible written. Kaya pag-isipan po natin kung paano naisulat ang Biblia. What's the first Bible? Ano po yung ng aklat ng Biblia? Genesis. It was written by Moses, BC 1500. From now, 3,500 years ago. Ito po ang Genesis, sinulat ito ni Moses noong BC 1,500. Mula sa panahon natin, ito po ay 3,500 years ago. Ano po ba huling aklat sa Biblia? Apokalipsis, Revelation. It was written by Apostle John. Ang pinakahuling aklat naman ng Biblia ay Apokalipsis. Isinulat ito ni Apostol Juan. Yeah, AD 100. From now, 1,900 years ago noong AD 100. Kaya sa, mula sa panahon natin, 1,900 years ago. So how long did it take to record all this Bible from Genesis to Revelation? Kaya gaano po katagal ang uh, para po? may sulat itong Biblia mula Genesis hanggang Revelation? How many years? Ilang taon po? 1,600 years. Huh? Is there any other book like this to record the so long time? Meron pa kayang ibang aklat na na record sa loob ng napakahabang panahon na kagaya nito. There is no other books like this Bible. Alam niyo po, wala ng kahit na anong aklat na uh, katulad ng Biblia. Yes, Bible is very special. Ang Biblia po ay napaka-espesyal. Old Testament, 39 books. New Testament, 27 books. All in all, 66 books. Sa lumang tipan, meron itong 39 books. Sa bagong tipan naman, 27. So matotal, ito po ay 66 books. This Bible was written by the 40 different the people. Ang Bibliyang ito ay sinulat ng apat na pong magkakaibang tao. Yeah, some the fisherman, Mangingisda, farmer, king, the prophet, magsasaka, hari, propeta, and also different location. Israel, Asia, Rome, Sinai, Babylon, different places. Magkakaiba rin po yung lugar na pinagsulatan, Israel, Asia, Roma, Sinai, Babylonia. But we should know who is the author of the Bible. Subalit ang kailangan po nating malaman, sino po ang author ng Biblia? Yeah, this Bible, the author of the Bible is God. Opo, ang may akda ng Biblia ay ang Diyos. According to the Old Testament, God said, sinabi ng Dios 3,800 times repeated. Kaya dito po sa Lumang Tipan, kung bibilangin yung mga salita na sinabi ng Diyos, ito po ay umabot ng 3,800 times na binanggit. Yes, this is the God's Word. Ito po ay salita ng Diyos. So, 2 Timothy chapter 3, verse 16 says, All scripture is given by inspiration of God. Kasi sinabi po sa ikalawang Timoteo 3.16, ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos. So, if you look at here, Jeremiah chapter 30, verse 1-2, One day, the Word of God came to the Jeremiah, and he received the Word and recorded. Kaya isang araw po, ang salita ng Diyos ay dumating kay Jeremias, tinanggap niya ito at kanya pong isinulat. That's the Book of Jeremiah. Ito po ang naging aklat ni Jeremias. Also, Ezekiel, he received the Word of God. Ganito rin po si Ezekiel, nakatanggap ng salita ng Diyos. Yeah, he recorded, this is the book of Ezekiel. Itinala po niya ito at naging aklat ni Ezekiel. Yeah. Nowadays, we can find so many different kind of the copies of the Bible. Sa panahon po natin, nakatagpo na ng napakaraming uri ng kopya ng Biblia. Long time ago, there was no paper. They record the Bible on the animal skins and papyrus. Matagal na po na po na kalipas wala namang uh, papel kaya yung mga tao inire-record nila ang Biblia sa mga balat ng hayo po kaya doon sa papyrus. Nowadays, Bible uh, recorded this is the data 2023. Ito po ay data noong 2023. How many different translation? 3610 different languages this Bible translated. Ang Biblia po ay naisalin na nang 3,610 na mga lingwahe. Here in the Philippines, Tagalog Bible. Sa Pilipinas, right? may Tagalog. Bisaya. Bisaya. Bicolano. Bicolano I, yeah, Ilocano. Ilongo. Huh? So many different versions. Napakaraming iba't ibang version. But we should know Revelation chapter 22, verse 18, 19. Subalit kailangan po natin itong malaman sa Apokalipsis 22, mula verse 18 hanggang 19. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Aking binabalaan ang bawat taong nakikinig sa mga salita ng propesya ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng propesya ng ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod na nakasulat sa aklat na ito. This is the last verse in the Bible. Ito po yung pinakahuling talata ng Biblia. Actually, this is the warning to the people. Sa katunayan, ito po ay babala sa mga tao. Because God said, if anyone add something on the Bible, God will add him dahil sinabi po ng Diyos na kung sino mang tao ang magdagdag ng anuman sa Biblia idadagdag sa Kanya ng Diyos lahat ng sumpa na nasa Biblia. If anyone take out some part of the Bible, He will remove His name, God will remove His name from the Book of Life. At kung sino man ang mag-alis ng anumang salita na nasa Biblia, tatanggalin ng Diyos ang Kanyang pangalan sa aklat ng buhay because God did not allow to change this Bible sapagkat ang Diyos po, hindi niya pinahintulutan na baguhin ang anuman na nakalagay sa Biblia. So we need to check whether this Bible is changed or not. Kahit kailangan po nating i-check kung nagbago ba o nabago ba ang Biblia ito o hindi. If you go to the uh, Israel, there is the Dead Sea, right? Dead Sea. Nearby the Dead Sea, there is the Qumran Cave. Kung pupunta ka sa Israel, meron po doon tinatawag na lugar na Dead Sea at malapit po doon merong Qumran Cave. Uh, nearby the Dead Sea, inside the Kumnan Cave, Dead Sea Scroll was found in 1947. At noon pong 1947, sa loob ng Kumran Cave, natagpuan nila yung mga tinatawag na Dead Sea Scrolls. The Dead Sea Scrolls, this copy was written BC 200 or 300 years ago. At ito pong mga Dead Sea Scrolls na nakatagpuan nila doon, sinulat noong B.C. 200 or 300 years ago. Ganun so po. from now, almost 2,300 years ago. Kaya mula sa panahon natin, halos 2,300 years ago ang nakalipas ng isulat ito. Yes, this is the Dead Sea Scroll. Ito po yung Dead Sea Scroll. So biblical scholars, they compared whether the contents of the Bible is not changed or not. Kaya yung mga biblical scholars, ipinaghambing nila kung nabago ba talaga ang laman ng Biblia natin ngayon o hindi. And it is proved that they are absolutely the same as the present Bible. At sabi po dito sa pahayagan, napatunayan na pareho lang ang nakalagay dito sa Bible natin ngayon. So Bible was not changed. Then. Kaya ang Biblia, hindi po ito nabago. Okay, look at this video clip. Tingnan niyo po yung video clip. Kanluran ay matatagpuan mga isang milya ang layo sa gawing hilagang kanluran ng Dead Sea. Ito ay may layo na siyam na milya timog ng Jericho at labing apat na mila sa kanluran naman ng Jerusalem. Ang lugar kung saan ito matatagpuan ay tinatawag na ngayong West Bank. Ang Dead Sea ay nasa 1,300 feet below sa sea level. Ito ang pinakamababang level sa mundong ito. Kung pag-usapan ang lugar ng Qumran, hindi maaalis sa atin na talakay ng isa sa pinakamahalagang archaeological discovery patungkol sa tinatawag na Dead Sea Scrolls. Isang araw noong 1947, may isang pastol na Bedouin ang aksidenteng nakadiskubre ng mga banga na may lamang balumbon ng kasulatan. Habang hinahanap niya ang nawawalang hayop na kanyang ipinapastol, naghagis siya ng baton sa kweba at may narinig siyang nabasag at doon niya nakita ang mga banga. Pitong balumbon ang una niyang nahanap at doon na nagsimula ang pagkadiskubre ng Dead Sea Scrolls. Napasakamay ng na mga dalubhasa ang mga balumbon na ito at doon na alaman ang kahalagahan ng discovering ito. Inisip nila na may iba pang mga balumbon sa lugar na iyon kaya mula 1947 hanggang 1956, isinagawa ng mga dalubhasa ang masusing paghahanap na iba pang scroll sa lugar na iyon. Nahanap nila ang mahigit 900 na scrolls mula sa labing isang kuweba. Ngayon, ang mga scrolls na ito ay matatagpuan sa Israel Museum. Ang pagkatuklas ng Dead Sea Scroll ay napakahalaga sapagkat ang mga ito ang magpapatotoo sa Biblia. Ito kasi ang mga sinaunang Biblia na sinulat ng mga Hudyo na siyang itinuturing na orihinal. pagkakadiscover ng Dead Sea Scroll ang siyang tumapos sa lahat ng duda tungkol sa Biblia. Dahil sa Dead Sea Scroll, kumpiyansa na tayo na ang Biblia ang hawak natin ngayon ay walang pinagkaiba sa orihinal na Biblia, na ang mga propesya tungkol kay Jesus ay totoo at ang Biblia ay hindi talaga nagbago. Walang dagdag at walang bawas. Yeah, through this uh, Scroll, we can understand Bible was not changed. Sa pamamagitan po nitong mga Dead Sea Scroll, mauunawaan natin na ang Biblia natin ngayon ay hindi na bago. Hmm. Pagod na kayo? Huh? I think uh, you might be tired because of the wrong traveling. Uh, palagay ko, pagod kayo dahil mahaba ang biyahe. Okay, let's have exercise. Okay, Mag-exercise po tayo. Yeah, for stretching. Stretch Stretching your muna, magunat-unat po tayo. Sa taas, taas Ayan. sa taas, sa kanan, Kaliwa. kanan, Kaliwa. sa taas, sa likod with a shout, whoa! whoa. <laughs> Kising na kayo. Okay, let's uh, clap five times together. Sabay-sabay tayo. Three, two, one. Isa pa. Tatlong beses. Sabay-sabay tayo. Three, two, one. Okay, salamat po. So, how can we believe the Bible is true? Kung ganun, paano po natin mapapaniwalaan na ang Biblia ay totoo? Okay, let's open the Bible. Deuteronomy chapter 30, 18, verse 21, 22. Deuteronomy 18, 21 hanggang 22. Okay, babasahin ko po. At kung iyong sasabihin sa iyong puso, paano namin malalaman ang salita na hindi sinabi ng Panginoon? Kapag ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinabi ay hindi naganap ni nagkatotoo, ang salitang iyon na hindi sinabi ng Panginoon, ang propetang iyon ay nagsalita ng may kapangahasan, Wag mo siyang katatakutan. Yeah. How shall we know the word which the Lord has not spoken? If it is God's word, there will be clear evidence and it will be accomplished. Surely it will happen. Paano natin malalaman kung ang salita ay talagang sinabi ng Panginoon? Kung talagang ito ay salita ng Diyos, meron dapat ebidensya at tiyak na ito ay nangyari at mangyayari. Yeah, if it is God's word, we can find very clear evidence. Kung salita ito ng Diyos, makikita makikita natin ang napakalinaw na ebidensya. In the Bible, there are so many evidences, scientific, historical, archaeological evidences. Sa Biblia po napakaraming mga ebidensya, scientific evidences, archaeological evidences. And also, one third of the Bible is the God's prophecy. At isa pa po, one third ng Biblia, ito pa yung mga propesya. It was uh, written It was recorded long time ago, 3,500 years ago, or 2,700 years ago. Ito po ay naitala, 3,500 years, 2,700 years ang nakakalipas. And it is exactly fulfilled because this is the Word of God. At ito po ay eksaktong naisakatuparan. Bakit? Dahil ito po ay salita ng Diyos. So we will study about the evidence the whether this Bible is really true or not. Kaya't pag-aralan po natin ang mga ebidensya upang malaman natin kung talagang totoo ang Biblia ito o hindi. Isa chapter 40, verse 26, lift up, lift, you, lift up your eyes on high and see who has created these things. Sinabi po sa Isaiah 40, verse 26, Itinginin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tignan ninyo kung sinong lumikha ng mga ito. Yeah, God said, lift up your eyes on high. Who has created all these things? Sinabi po ng Biblia, itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas. Tignan ninyo kung sino ang gumawa ng mga ito. Mm -hmm. Genesis chapter 1, verse 1. Basahin po natin ng sabay-sabay. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. This is the first verse in the Bible. Ito po yung pinakaunang talata dito sa Biblia. Mm -hmm. This verse is very important. God declares Himself as a creator. Kaya't napanghaliga po ng mga salitang ito dahil dito ipinahayag ng Diyos ang kanyang sarili bilang tagapaglikha. Yeah. Ang Diyos ay paglikha. God is creator. God created all things, all the universe, the earth, and the plants, and the animals. Ang Diyos po ay tagapaglikha. Nilikha niya ang kalawakan, ang mundo, halaman, hayop. In other words, without God, nothing can exist. Sa madaling salita, kung wala ang Diyos, walang kahit na anumang dito. So, we will check whether really God is Creator or not through the evidence. Kaya sa pamamagitan ng mga ebidensya, i-check po natin kung talagang totoo yung Diyos, totoo yung Biblia o hindi. Hebrew chapter 3 verse 4 says, For every house is built by someone, but all things who built is God. Sinabi po sa Hebrew chapter 3 verse 4, Ang lahat ng bagay ay may nagtayo, sabalit ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Yeah. So, this... structural engineer he designed the house and according to design he built the house ito po may isang engineer siya po yung nagdisenyo ng bahay at uh, kung, uh, kung ano yung disenyo ganito po mismo ginawa yung bahay yeah we are gathering here big covered court it can accommodate around 2500 tayo po ngayon ay nagtitipon dito sa isang napakalaking covered court na pwedeng maglaman ng hanggang 2500 so how this covered court was prepared Palagay po ninyo, paano kaya naihanda itong covered court na ito? Is the covered court, covered court happened by accident, suddenly? Ito kayang covered court, biglaan na lang uh, nagkaroon, aksidente lang, meron ng ganito? No. When we start the construction, we made a contract with the one, the constructor, engineer, and he designed all these the buildings. Bago po umpisan yung construction nito, Nakontrata tayo ng contractor at engineer. Sa kanila, anong pisahan yung pagtatayo nitong gusaling ito? Yeah, according to the design, yeah, he constructed the, these buildings. At ayon po sa disenyo na ibinigay, itinayo nila itong gusaling ito. Like this, God is creator. Katulad po nito, ang Diyos, siya ang tagapaglikha. Yeah. God created all the universe. Nilikha ng Diyos ang lahat ng nasa kalawakan. Yeah. In the beginning, God created the heavens and the earth. Sabi po doon, nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Let me ask you a question. Do you know what's inside? tanungin ko po kayo, alam niyo po ba kung ano ang nasa loob ng pintuan? You have no idea. Hindi mo alam. But, I know what's inside Pero because ako, I made this. Alam ko dahil ako ang gumawa nito. There is the baby monkey. Meron pong baby monkey. Tama po ba? Very cute. Napaka-cute. Yeah. And another, what's inside? Ano po yung nasa loob? Idea? Ano po yung nasa loob nito? Huh? There is the truck which is running. Oh. Huh? Yeah. I can tell you the answer because I made this. Bakit kaya kung sabihin sa inyo ang sagot? Dahil ako ang gumawa. Yeah. Bible says, God created the heavens and the earth. That's why God can tell us The of the at sinabi naman po ng Biblia na ang Diyos sa lumikha ng langit at lupa, ibig sabihin, kayang sabihin sa atin ng Biblia ang mga sekreto ng kalawakan. Okay, let's check one by one. Number one, Bible says, Man created from the dust. Isa-isahin po natin. Una, sinabi ng Biblia, ang tao ay inanyuan mula sa alabok ng lupa. Can you believe our flesh came from the dust? Huh? Maniniwala ka ba kung sasabihin na yung laman natin galing sa lupa? Is it same your flesh with the uh, with the dust? Ang laman mo ba eh, pareho ng lupa? But Bible says already man came from the dust. Pero sinabi ng Biblia ang tao galing sa labok ng lupa. According to the scientists, Man has the uh, exactly same element from the dust. Ayon po sa mga scientists, yung katawan ng tao, yung elements na bumubuo sa katawan ng tao ay parehong pareho sa mga elements na makikita sa lupa. Genesis chapter 2 verse 7. Sabi po sa Genesis chapter 2 verse 7. Masayin natin nang sabay-sabay. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ng mga butas ng kanyang ilong ng hiningan ng buhay at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. Yeah, the Lord God formed man of the dust of the ground. So, we have a same element with the dust. Nila lang ng Diyos na tao mula doon sa labok ng lupa. Kaya yung elemento na nasa katawan natin pareho doon sa nasa lupa. Yeah. So, these uh, elements make up yeah, human body. Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus, potassium, and so on. Ang mga elements po na ito, ito ang bumubuo sa katawan ng tao. And it is the same elements with the soil. At ito rin po yung kaparehong mga elements na makikita naman sa lupa. That's why. When you die, you will buried on the ground, right? Kaya nga kapag namatay ka, ibabaon ka sa lupa. And your body will return to dust. At ang katawan mo mababalik sa lupa. Because we came from the dust and we shall return to dust. Dahil galing tayo sa alabok ng lupa, doon din tayo babalik. Tama po ba? Yes. Yeah, human body of the same element with the dust. Opo, yung katawan ng tao pareho sa elements na naandun sa lupa. And number two, the universe and the earth. Pangalawa, yung kalawakan at itong ating daigdig. God said, in the beginning, God created the heavens and the earth. Sinabi ng Diyos, nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. According to Job chapter uh, 26, verse 7, He hangs the earth on nothing. Ayon po sa Job 26, verse 7, Ibinibitin ang daigdig sa kawalan. Nowadays, this is the common sense. Sa panahon natin ngayon, uh, common sense ito, alam na ito ng lahat. Because already we we search it through the space shuttle, right? Dahil sa pamamagitan ng mga space shuttle, nakita po natin mismo ito. But 3,500 years ago, how they did know The earth, God hangs the earth on nothing. Sumali 3500 years na po ang nakakalipas. Paano nalaman ng tao na ibinibitin ng Diyos ang daigdig sa kawalan? This is the uh, structure of the, the earth by the thought of the Indians. Ito po yung itsura ng mundo ayon sa kaisipan ng mga sinaunang Indiano. Around 3000 yeah, 3000 years ago. Mga 3,000 years ago, ganito po isip nila. Huh? Think about, there is the big, uh, big snail, uh, big snake, Sabi, and ayun, turtle, and elephant. Ayun sa kanila, ganito po yung pagkakabuo ng mundo. May ahas, pagong, elepante. Nowadays, we know this is a really foolish idea. At ngayon, alam na alam na natin na ang ideyang ito ay kahangalan. But 3,000 Uh, 3,000 years ago, the people, they thought like this. Sabalit, 3,000 taon na po ang nakakalipas sa mga tao, ganito ang iniisip nila. And this is the another concept of the earth by the Mesopotamia. Ito pa ang isang konsepto ng mundo ayon sa mga taga Mesopotamia. And only 500 years ago, the people depict the flat earth. At uh, 500 years pa lang po nakakalipas, iniisip ng mga tao na ang mundo ay flat. Yeah, the earth is flat. That's why if you go far away, under the sea, you will fall down. Kaya kapag nagpalaot ka at lumayo ka, pwede kang mahulog. But uh, 15th century, Columbus, he found America. Subalit nung 15th century po si Columbus, siya po yung uh, nag, uh, nakatagpo sa Amerika. Yeah, it was just 500 years ago. 500 years pa lang po kalipas. But 2,700 years ago, Isaiah chapter 40 verse 22 says, It is He who sit above the circle of the years. Subalit, 2,700 years na po nakakalipas, sinabi po ni Isaías, siya ang nakaupo sa balantok ng lupa. What is the circle? This At, is circle, right? Exactly. Ito po yung uh, bilog, circle, tama po ba? 2,700 years ago, it was prophesied. 2,700 years na po nakakalipas, naisulat na ito sa Biblia. Yeah. And Job chapter 26, verse 7, basahin po natin ng sabay-sabay. Iniunat niya ang hilaga sa ibabaw ng walang laman at ibinibitin ang daigdig sa kawalan. Yeah, he hangs the earth on nothing. Ibinibitin ang daigdig sa kawalan. Yeah. This is solar system. Ito po yung ating solar system. Isaiah chapter 45 verse 18. Basahin po natin nang sabay-sabay. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon na lumikha ng langit. Siya ay Diyos na naganyo ng lupa at gumawa niyon na kanyang itinatag hindi niya ito nilikha na sira, ito ay kanyang inanyuan upang tirhan. Ako ang Panginoon at wala nang iba. Yeah. Ito ay kanyang inanyuan upang tirhan. Huh? It is formed to be inhabited. Ginawa po niya ito para matirhan. Huh? So this is the solar system from the earth to the sun It is uh, 150 million kilometers. Kaya ang distansya po ng uh, mundo natin mula sa araw ay 150 million kilometers. Who set this distance exactly from the sun to the earth? Sino po kaya ang nagtakda ng eksaktong distansya na ito mula sa mundo at sa araw? God designed exactly. Ang Diyos, siya po mismo ang nagdesenyo nito. Do you know what happen if the earth closer to the sun? The weather too will be too hot. Alam niyo po ba kung ano ang mangyayari kapag ang mundo ay mas napalapit sa araw, magiging sobrang init. Nowadays, the summer season, here in the Philippines, highest temperature today, I saw the news, 44 centigrade in diet. Dito po sa Pilipinas, nakita ko sa balita na 44 centigrade yung uh, temperatura, yung pinakamainit na naitala ngayong araw. But you know, before the earth, there is the Venus. Subalit alam niyo po ba bago yung mundo, meron pong planet planeta na tinatawag na Venus. Is there anyone who knows the temperature of the Venus? Alam niyo po ba kung gaano kainit doon sa Venus? It was a, it's a 400 centigrade. Opo, 400 centigrade. Huh? Can you live there? Kaya mo bang mabuhay doon? You will become the barbecue there. Oh, pag nandun ka barbecue huh? ka na. And if the earth far from the sun Like a Mars, it will be too cold, negative 130. Kung ang mundo naman ay mapapalayo sa araw, kagaya ng Mars, napakalamig naman ang uh, magiging negative 130 degrees. Yeah. According to the scientist, when 200,000 kind of the conditions are satisfied living creatures can be survived on the earth. po sa mga scientists, para mabuhay ang mga may buhay sa mundong ito, kailangan maisakatuparan yung 200,000 na mga kondisyon. Do you think, is this by accident? Palagay nyo, lahat ng ito, aksidente lang? No. Hindi po. In the beginning, God created the heavens and the earth. God designed and created all things according to His uh, purpose. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa, dinisenyo na na, ginawa niya na ang lahat ayon sa kanyang layunin. And also, water cycle and the lightning. Isang bagay pa, yung water cycle at yung kidlat. Job chapter 36 from verse 26 to 28. Job chapter 36 mula 26 hanggang 28. Let's from the Bible. Job 26. Tignan po natin sa ating mga Biblia. Job. Chapter 36. 36 verse 26 to 28. Okay, babasahin ko po. Narito, ang Diyos ay dakila at hindi natin siya kilala. Hindi masukat ang bilang ng mga taon niya. Sapagkat ang mga patak ng tubig ay kanyang pinapailang lang kanyang dinadalisay ang kanyang ambon sa ulan at ibinubuhos sa kalangitan at ipinapatak ng sagana sa sangkatauhan. Na ibinubuhos ng kalangitan at ipinapatak ng sagana sa sangkatauhan. Do you know what is this? Alam niyo po ba kung ano ito? This verse is explaining about the water cycle. Ang talata po na ito ay nagpapaliwanag patungkol sa water cycle. This Job was written from now 3,500 years ago. Ito pong aklat ng Job isinulat ito 3,500 years, years na ang nakakalipas. But, you know, yeah, this is the water cycle. Evaporation, condensation, and precipitation, and yeah, flowing. This is the cycle. Ito po yung water cycle, may evaporation, condensation, precipitation. Yeah. Like it is water cycle, right? Kakatulad po nito yung water cycle. But this water cycle, it is proved by the scientists 16th century by the Piero Subalit so, ito pong water cycle, na-discover po ito 16th century ni Pierre Perrault. But Bible already record this, uh, this one 3,500 years ago. Subalit so, sa Biblia po, naitala na ang patungkol dito 3,500 years ago. And also secret of the lightning. Meron pa po yung sekreto ng kidlat. Yeah, lightning is the biggest source of nitrogen for living creature. Ang kidlat, ito yung pinaka malaking pinagkukunan ng nitrogen para sa lahat ng buhay na nilalang. Yeah, if there is no lightning, the plants and the trees, they cannot grow well. Alam niyo po kung wala yung kidlat, yung mga halaman at mga puno, hindi eh, po sila lalaki ng mabuti. Yeah, through the lightning, there will be the high energy and nitrogen splits bond with the oxygen. Sa pamamagitan po ng kidlat, magkakaroon po ng malakas na enerhiya at ang nitrogen, mabibiyak po ito, mahahati doon sa oxygen, may iiwalay. Rain carries uh, nitrate to the ground and nitrate acts as a fertilizer. Dadalhin naman ang ulan yung nitrate sa lupa at ang nitrate na ito, ito yung magiging pataba ng lupa. Have you ever thought about how the trees and the plants, they are growing very well without a fertilizer? Napag-isipan nyo na po ba itong mabuti? Paanong nangyari na ang mga puno at mga halaman ay lumalaki ng mabuti kahit wala namang pataba? Actually, God provide huge amount of the fertilizer through the lightning. Alam niyo po ang Diyos ay nagbigay sa kanila ng malaking uh, napakaraming hal ng pataba sa pamamagitan ng kidlat. Okay. lightning is dangerous, but it also helps plants and grass grow big time. the air we breathe is almost all nitrogen, like 78% nitrogen. so when nitrogen is 78%. It releases that nitrogen in a form that can be carried to the ground by raindrops. perfect. the plants get a drink of water and exactly the food they need to grow big. keeping you weather smart. k-h-o-u stands for. so lightning. provide the fertilizer to the plants and the trees on the ground. Kaya yung kidlat, ito po yung nagbibigay ng pataba sa mga halaman sa lupa. Roman chapter 1 verse 20. Mga taga Roma chapter 1 verse 20. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Mula pa ng likhain ng sanlibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagkajos, bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang may dadahilan. Yeah, for since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen. Yeah, invisible attributes are clearly seen. When you look at the small flower, and the small, the bird, and butterfly, you can see how much the beautiful the God's creation is. Opo, kung titignan po natin yung mga nilikha niya, mga halaman, mga... Uh, ibon, mga, paro mga paru-paro, makikita natin kung gaano kaganda yung mga bagay na nilikha niya. Yeah, look at the beautiful flowers. Tingnan niyo po yung mga napakagandang bulaklak. Hmm? Do you think is it by accident? Palagay niyo, accident lang na nagkaroon ito? No, according to Genesis chapter 1, it is uh, created according to its kind. Hindi po ayon sa Genesis chapter 1, nilikha sila ayon sa kanilang uri. Yeah. Here, this flower looks like a bird. Ang bulaklak, para po siyang ibon. It looks like a duck. Para pong duck, pato. Huh? Have you ever seen this kind of flower? Nakita niyo na po ba yung ganitong bulaklak? What about this flower? Ano naman po yung bulaklak na yan? Mukhang unggoy. Mukhang huh? unggoy. Looks like a monkey. And this flower looks like a ballerina. Po, itong hmm. bulaklak naman parang ballerina. So there are so various kind of flowers. Opo, napakaraming iba't ibang uri ng bulaklak. And what about the bird? Paano naman po yung mga ibon? Job chapter 12, verse 7. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Ngunit, ngayon tanungin mo ang mga hayo patuturuan kanila, ang mga ibon sa iyong at kanilang sasabihin sa iyo. Yeah. But now, ask the beast, and they will teach you, and the bird of the air, and they will tell you. What? God created all these things. Ano po yung sasabihin at ituturo sa atin ng mga ibon at mga hayop na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng mga bagay? Do you know what's the name of this bird? Alam niyo po ba ang pangalan o tawag sa ibon na ito? This is the Great uh, Frigate. Ang tawag po dito ay Great Frigate. He, this bird can stay a lot for 56 days by riding natural updrafts. Ito pong ibon na ito, kaya niyang manatili sa himpapawid ng 56 days nang sumasa uh, sumasakay lang sa hangin. Can you imagine? Kaya po How ito? the bird can fly over the sky 56 days. Kaya niyo pong imagine nito kung paano nangyari na yung ibon kaya niyang lumipad ng 56 days. Hmm? This is amazing. Nakakamangha po ito. Yeah, there are so many various kind of the beautiful, the butterfly, the beautiful, the bird. At napakarami pong iba't ibang uri ng napakagandang mga ibon. Yeah, according to its kind, God created. Ayon sa kanilang uri, nilikha sila ng Diyos. Yeah, there are small the bird. May maliit huh? na ibon. Like a honeybee. Huh? Also, there are also uh, like a big the bird. At mayroon din pong malalaking ibon. And fishes. Ganon din po yung mga isda. There are various kinds of fishes. banguri nang isda. I will show you one video clip. Unfortunately, this small Japanese pufferfish is dull, almost to the point of invisibility. But to compensate, he is probably nature's greatest artist. To grab a female's attention, he creates something that almost defies belief. His only tools are his fins. In his head, a plan of mathematical perfection. He ploughs the sand, breaking it up into the finest of particles. These shells aren't just rubbish to be removed. He uses them to decorate the bridges of his construction. He can't rest for more than a moment, but must work 24 hours a day for a week, or the current will destroy his creation. A final tidy up and his masterpiece is complete. Eksakto at napakagandang disenyo. Who gave this wisdom to this small fish? Sino pong nagbigay ng ganitong karunungan sa napakaliit na isda? This is not uh, just wisdom of the fish. God gave this wisdom to the fish. Ito pong karunungan po na ito ay hindi lang dahil sa isda na ito, subalit binigay ito sa Kanya ng Diyos. Yeah, this is the evidence of the creation. Ito po yung ebidensya na patungkol sa paglikha. And also various kind of the other animals. At napakarami pang iba't ibang uri ng mga hayop. Yeah. So when we look at all this, the God's creation, it is really amazing. At kung titignan po natin ang lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos, ito po ay talagang nakakamangha. There is very clear evidence In the beginning, God created the heavens and the earth. Ito po ang pinakamalinaw ng mga ebidensya na nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. And also, God created man, right? At nilikha din po ng Diyos ang tao. Awit 139, verse 13, 14. Awit mula 139, mula 13 hanggang 14. Okay, basahin po natin nang sabay-sabay. Sapagkat, hinubog mo ang aking mga nasa loob na bahagi, at sa bahay bata ng aking ina, ako'y iyong hinabi. Ako'y magpapasalamat sa iyo sapagat ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamanghamangha. Ang iyong mga gawa ay kahangahanga at iyon ay nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Bible says, God formed my inward part when I was in my mother's womb. Sinabi ng Biblia na noong ako ay nasa sinapupunan pa ng aking ina, hinubog ng Diyos ang mga nasa loob kong bahagi. I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works. Sabi dito, ako ay magpapasalamat sa iyo sa ang pagkagawa sa akin ng kakilkilabot at kamangha-mangha. A ang iyong mga gawa ay kahanga-hanga. When you look at yourself, your body, maybe there's nothing special, right? But it is really amazing. You are moving and you are Breathing and you can tell and you can think. Kung titingnan mo ang sarili mo, mukha naman walang especial. Pero nakakagalaw ka, nakakapag-isip ka, nakakapagsalitak ka. Our brain much more better than the supercomputer. Ang utak po natin ay higit na mas mag, mas mainam kaysa sa mga supercomputer. Yeah, even the supercomputer cannot be compared to the man's brain. Kahit na yung mga supercomputer hindi po ito pwedeng maihambing sa utak ng tao. Yeah, man's brain is also very complicated. Ang utak ng tao po ay napaka-komplikado. According to the scientist, human body consists of the 100 trillion cells. Ayon po sa mga scientists, ang katawan ng tao ay binubuo ng 100 trillion na mga cells. Can you imagine? 100 trillion cells in your body. Kaya niyo po, po ba itong imaginin? Merong 100 trillion cells and, sa loob ng katawan mo. And 6 uh, six billion the genetic information in the one cells. At sa loob lang ng isang cell, meron po itong 6 billion na genetical informations. What about your bones and the muscles? Paano naman yung mga buto at mga muscle? Yeah. This is the genetic information, DNA. Yeah. Six six, six uh, billion bases Opo. in one cell. Ito po yung DNA sa loob ng isang cell mayroong six billion bases. Hmm? This is really marvelous. It, It is really wondrous. Ito po ay talagang nakakamangha. Hmm? Even the one cell This is too much complicated. We cannot uh, uh, understand exactly. Kahit na yung isang cell ay sobrang komplikado na halos hindi na natin kayang intindihin. Yeah, human body. Po so yung many taon. blood vessel and uh, bones. Merong mga ugat, mga buto. Yeah. And our uh, heart, this is the pump. One hundred thousand times per day, every day. At ang puso natin, ito po ay kagaya ng pump. Nagbumubomba po ito sa loob ng 100,000 times sa loob ng isang araw. Yeah, here, heart is called life pump. 100,000 times pumping per day. Opo, sinabi po dito, yung puso ay tinatawag din na life pump. 100,000 times, nagpapump ito every day. And length of the total blood vessel is 160, 160,000 kilometers. At yung haba ng lahat ng mga ugat na sa loob ng katawan ng tao ay 160,000 kilometers. Can you imagine how how is it long? Kaya niyo po po bang isipin kung gaano ito kahaba? This length the can uh, circulate the earth more than four times. Yung sukat po na ito kaya nitong paikutan yung buong mundo ng higit apat na beses. Yeah, this blood vessel is inside of your body. Yung ugat po na ito ay nasa loob ng katawan mo. Yeah, this is a miracle. Ito po isang himala. Here is the robot and the human. Dito po may robot at mayroong tao. This robot looks like uh, very good and they imitate the human's behavior. Itong robot na ito parang napakagaling at kaya nilang gayahin ang ginagawa ng tao. Yeah, look at this robot. Tignan niyo po yung robot. Wow. Yeah, jumping. Yeah, this is the great achievement in the science because of the uh, robot engineering. Yeah, they were able to make this kind of robot. Ito po yung napakalaking achievement sa science dahil sa robotics engineering na po nila yung ganitong robot. But what about the men? I will show you one video clip. clip. Double straight transition. Really good into another double one. Into a tough Miller there, just stepping out. Double straight transition. Back in full out transition. Into a one and a half there. So, can you compare the robot and the man? Pwede bang ihambing yung robot sa tao? Although the robot looks like uh, good, but it cannot be compared to the man. Bagaman mukhang magaling yung robot, pero wala ito kung ikukumpara sa tao. But we should know why the man is really precious and valuable. Sobrang kailangan nating malaman kung bakit yung tao ay napakahalaga. Genesis chapter 1 verse 26 and 27. Genesis chapter 1, 26 hanggang 27. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ng tao sa ating larawan ayon sa ating wangis at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa impapawid, sa mga hayop, sa buong lupa at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae we should know man is created specially yeah, by God. Kailangan po natin itong malaman na napaka-espesyal ng pagkalikha ng Diyos sa tao. God said, let us make man in our image according to our likeness. Sinabi po ng Diyos, gawin natin, lalangin natin ang tao ayon sa ating sariling larawan. So, verse 27, so God created man in His own image, in the image of God. Kaya sa verse 27, kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos. As we learn, God is spirit. Kagaya ng napag-aralan na natin ang Diyos ay Espiritu. Yeah, John chapter 4, verse 26. Ang Diyos ay Espiritu. Right? So, according to the God's image, which is the Spirit, man is also created. Kaya ayon sa wangis ng Diyos na Espiritu, ganito rin po nilikha ang tao. Why man is uh, precious? Why man is really valuable than any other animals? Bakit po ang tao ay napakahalaga at higit na importante kaysa sa kahit na ano pa mang hayop? Because we were created like a God, in the image of God. Dahil tayo po ay nilalang, nilikha na kagaya ng sa wangis ng Diyos. Naintindihan niyo po? Ha? Huh? We are really precious and valuable because of the spirit. Tayo po ay napakahalaga dahil meron tayong espiritu. Yeah, do we have a spirit? Meron ba, meron ka bang espiritu? Yes. So, John chapter 4 verse 24 says, ang Diyos ay espiritu. And Genesis chapter 1 verse 24. Yeah, according to God's image, yeah, we are created. At sinabi rin sa Genesis na ayon sa larawan ng Diyos, tayo po ay nilalang. Man has a body. Ang tao may katawan. And also we have a soul. Meron din kaluluwa. And we have a spirit. At meron tayong espiritu. Huh? Spirit. May espiritu. Because this is too much important. Yeah, you should focus on it. Napakahalaga nito kaya pagtuunan ninyo ito ng pansin. Okay? 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Babasahin ko po. Pakabanalin, nawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagdating ng ating Panginoong Yesu Kristo. Yeah, men consist of espiritu, kaluluwa, katawan. Yeah, three, right? Body, soul, and spirit. Opo, ito po yung bumubuo sa tao tatlo. Katawan, kaluluwa, espiritu. So because of the body we have a physical desire, flesh desire. Dahil sa katawan kaya meron tayong uh, pagnanasa. Yeah, we call this uh, basic instinct. Yung tawag natin dito basic instinct. And because of soul we have a desire from the soul. At dahil din sa kaluluwa meron tayong uh, kakayahan ng may pagnanasa tayo sa kaluluwa. Yeah, which is the knowledge, emotion and will. Ito po yung karunungan, emosyon, at yung kakayahang magpasya. Yeah, when you look at the flower, oh, this flower is the rose. Now, this is the knowledge, right? Kapag nakita mo yung bulaklak, ah, yung bulaklak na ito ay rosas. Ito po yung karunungan. And you will feel, oh, ito ay maganda. This is beautiful. At mararamdaman mo, maganda ito. This is the emotion, right? Ito naman yung emotion? And I would like to bring in my house. Iuwi Iu ko ito sa bahay. I wanted to take it one. This is your will. Kukuha ako ng isa. Ito po yung kalooban natin. And also we have a spiritual desire. At meron din tayong mga spiritual na pagnanasa. Which is the religion. Religious mind. Ito po yung una, yung relihiyosong kaisipan. If you go to the jungle of Amazon and in Africa nat natives although they are uncivilized and uneducated but they are seeking God. Kung pupunta po kayo sa mga tribo na nasa Amazon at sa mga nitibo doon sa Afrika, bagaman hindi sila sibilisado, humahanap sila sa, ng Diyos. But have you ever seen any monkeys or any dogs which, uh, which is uh, praying to God? Pero nakakita na po ba kayo ng unggoy o kaya naman kahit na anong klase ng aso na nagdadasal sa Diyos? Your dog. Yung aso and mo. And your cat. Yung pusa mo. If you give the food before they have a meal, they pray to God? Pag binigyan mo sila ng pagkain, bago nila ito kainin, magpipray ba sila? No. Hindi po. Animal does not have the spirit. That's why animal, the uh, they don't pray to God. Wala silang espiritu, kaya hindi rin sila nananalangin sa Diyos. But man is different. Subalit yung tao po ay iba. Because of spirit, we have a religious mind. Dahil sa meron tayong espiritu, meron tayong religyosong kaisipan. And also, we have a conscience. Meron din tayong konsensya conscience, this is the between God and you, yeah, knowing each other. Yung konsensya o budhi, ito po yung nasa pagitan natin at ng Diyos, kaya nalalaman o nakikilala natin ang isa't isa. For example, you are committing sins secretly. There is no one, but you feel guilty. Halimbawa, pasikreto kang gumagawa ng kasalanan, wala naman nakakakita, pero nababagabag ka, nagigilty ka. Because of the conscience. Ito po ay dahil sa budhi. And our life is just 70 or 80 years for our physical life at yung physical na buhay natin 70 hanggang 80 years but we are yearning for the eternity subalit so, nagnanais tayo ng walang hanggan yeah. our body from the dust and we shall return to dust ang katawan natin galing sa alabok at babalik din ito sa alabok so as we learn human body and dust same element kagaya na napag-aralan natin pareho lang yung elements na bumubuo sa katawan ng tao at sa alabok ng lupa so when you die your body will return to dust. Kapag namatay ka, ang katawan mo babalik lang sa lupa. Tama po ba? Yeah. God said, you are dust and return to dust. At sinabi po ng Diyos, ikaw ay alabok at babalik ka rin sa alabok. But important things, your spirit. Pero ang mahalaga po dito ay ang espiritu mo. Bible says, Hebrew chapter 9, verse 27, And as it is appointed for a man to die once, But after this, the judgment. Sinabi po ng Biblia sa Hebreo chapter 9 verse 27 at yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos dito ay ang paghukom. Every man that should remember there will be the God's judgment after the death. Bawat tao kailangan itong alalahanin na tandaan na mayroong paghukom pagkatapos ng kamatayan. Pero, handa na ba kayo? Huh? Are you really ready to stand before God's judgment? Talaga bang handa ka na? na humarap sa hukuman ng Diyos. If you are really saved, no problem. Kung But talagang, if you are not saved, you shall receive the judgment and you shall cast into the lake of hellfire. Kung talagang ikaw ay ligtas, walang problema na humarap sa hukuman ng Diyos. Kung ligtas ka, kung hindi ka ligtas, itatapon ka doon sa lawa ng apoy sa impyerno. That's why we must solve our spiritual problem through this summer retreat. Kaya nga sa pamamagitan nitong summer retreat, kailangan nating malutas ang problema natin sa espiritu. Yeah. Job chapter 19 verse 26 says, And after my skin is destroyed, this I know that in my flesh I shall see God. Sabi po sa Job 19:26, at pagkatapos na masira na ganito ang aking balat, gayon may makikita ko ang Diyos sa aking laman. Someday you shall die, and out of your body you shall see God. Balang araw mamamatay ka, at sa labas ng diyan katawan mo makikita mo ang Diyos. There are so many people who experienced their deaths. Napakaraming tao po naranasan nila yung kanilang kamatayan, yung yeah, near death. They died. Namatay na sila. They live again. Pero nabuhay ulit. We call them NDE people. Ang tawag po natin sa kanila ay NDE people. Near death experience. O yung muntika ng mamatay, near death experience. Yeah, it means life after life. Ito po yung ibig sabihin, may buhay pagkatapos ng buhay. Death is not the end of our life. After death, there will be

The phone station that I was in got struck by lightning. I saw a big flash of light come out of the phone and it hit me in the face. And she got right down to me and then ran by. And I thought, well, that's pretty strange. And I, I turned to see where she was going. And when I looked back, I saw my body was on the ground. Oh shit, I'm dead. I saw her getting down on her knees to do CPR and I could see them I could hear them but they couldn't see me or hear me and I tried calling to them years ago uh, when I worked in in a, in a different hospital I went to see a patient of mine who had been involved in his resuscitation about a week before week earlier I went to see him and as I approached him he clearly recognized me and he said to me oh, how, how are you doing and I remember saying, "Sorry, how, how do you know me?" And he said, "You were at my cardiac arrest." And he, ex you know, he began to, ex to, to tell his story of what he saw, and he remembers my face, and he remembers what everybody was doing. And at that time, it struck me as being somewhat odd. Interesting, though, is that we have found that consistently, through different studies by different researchers, that at least 10 to 20% of people who've died. And been brought back to life again, will recall very specific accounts that suggest that their mind and consciousness may have continued functioning and working even though they had died, and their brain had shut down. They had a flat line on the brain; the brain was not working. Yeah. Through this uh, testimony of the so many people, we can believe death isn't the end. After death. There will be another life. Sa pamamagitan po ng patotoo ng maraming taong ito, maaari tayong maniwala na ang kamatayan, hindi pa ito ang katapusan. Mayroon pa pong buhay pagkatapos ng kamatayan. Here is the durian. Dito po merong durian. Gusto mo ba durian? Ayaw? Huh? Maybe some people like it, but some others they don't like because of the bad smell. Siguro yung iba dito gusto ito, pero yung iba ayaw dahil mabaho. Pero, yeah, masarap. The, this durian is very delicious. Mabaho, pero masarap. But what do you like, the durian? The skin or inside the flesh fruits? Pero ano po yung gusto o kinakain nyo sa durian? Yung balat o yung nandun sa loob? We don't need this skin, right? Hindi natin kinakain yung balat, tama ba? Yeah. We will eat this uh, fruit flesh. Opo, yung kinakain natin yung laman ng prutas. Yeah, like this. Our body, this is the, just like a skin. Kagaya nito. And what is really important? Our spirit. Ang katawan natin, katulad ng balat lang. Ang pinakamahalaga talaga dito ay yung ating espiritu. Man is uh, precious and valuable because of our spirit. Ang tao po ay napakahalaga at napakaimportante dahil sa espiritu. As we learn, according to Luke chapter 12, we should remember why God said, why God said to him, You fool! You are really foolish. Kagaya po na napag-aralan na natin sa Lucas chapter 12, kailangan nating alalahanin bakit sinabi sa kanya ng Diyos, ikaw, hangal. Because he only focused on his physical life. Ito po dahil sa nakatuon lang ang pansin niya sa kanyang physical na buhay. And he did not prepare anything for his spirit. At wala siyang kahit na anong inihanda para sa kanyang espiritu. Yeah, nowadays, it is also same. Most of the people, they are very busy to make a money. And to make a success in this world. Sa panahon natin ngayon, yung mga tao ganito rin, abala sila para kumita ng pera at maging matagumpay sa mundong ito. But we should remember, our spirit is much more important, our flesh. Subalit kailangan mo itong tandaan na ang katawan mo ay higit na mas mahalaga. Ang katawan mo ay hindi mas mahalaga kaysa sa espiritu. Okay, Mark chapter 8, verse 36, uh, 7. Last verse. Mark chapter 8, mula verse 36 hanggang 37. Ito po yung last verse natin. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamta ng buong sanlibutan at mapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat anong may bibigay ng tao na kapalit ng kanyang buhay? What will, what will a proper man if he gains the whole world and loses his own soul? Although you get this whole world, But if you enter eternal hell, it is useless. Bagaman, makuha mo ang lahat ng bagay sa sanlibutan, pero kung sa impyerno ka naman pupunta, wala po itong pakinabang. We must know what is really important things in our life. Kailangan nating malaman, maunawaan kung ano bang pinakamahalagang bagay sa buhay natin. You are very busy to make money and to solve your physical problem until now. But only through this summer retreat, Please Magpahanggang ngayon, busy ka sa pagkita ng pera at para sa mga bagay sa buhay mo. Subalit, ngayon lamang po, sa summer retreat lang na ito, pagtuunan mo ng pansin yung patungkol sa spiritual mong problema. We should remember this is not the end. After this, there will be another life. Dapat natin itong tandaan na ang kamatayan, hindi pa ito ang katapusan. Pagkatapos ng kamatayan, mayroong panibagong buhay. And according to your preparation, your eternal destiny will be changed. At ayon sa paghahanda mo, ang walang hanggang patutunguhan mo ay magiging iba. Where will you spend your eternity? Saan mo na isgugulin ang iyong walang hanggan? Eternal heaven or eternal hell? Sa walang hanggang langit o walang hanggang impyerno? Yeah, of course, eternal heaven. Gusto natin sa walang hanggang langit. But, in order to enter eternal heaven, you must get salvation. This is very important. Subalit, para makapasok sa walang hanggang langit, kailangan mong makuha ang kaligtasan. Napakahalaga po nito. Jesus said, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Sinabi po ni Jesus, malibang ang isang tao ay maipanganak muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Yeah, we must be born again spiritually through the word of God. Kailangan po tayong maipanganak na muli spiritually sa pamamagitan ng salita ng Diyos. That's why we prepare this Summer Retreat. Yeah, only five sessions left. Limang session na lang po ang natitira. How many hours? 10 hours. Ilang oras po? Sampung oras na lang. Yeah, so although the weather is very hot and the uh, lodging is not comfortable, but do not think other uh, external conditions, which is important. The Word of God. Ang salita ng Diyos. Oh, bagaman mainit, hindi maganda yung lodging, pero wag muna natin ito pagtuonan ng pansin. Ano po pa yung mahalaga? Ang salita po ng Diyos. Makinig ng salita ng Diyos. Yeah, kaya, makinig po kayo maigi hanggang sa wakas. Okay? Amen? Okay, salamat po. Let's all pray. Manalangin po tayo. Holy and merciful our Heavenly Father God, who created heavens and the earth, Thank you so much for giving us this precious opportunity to learn the Word of God together. Banal at mahabagin namin amang Diyos. Maraming salamat po sa pagbibigay ng magandang pagkakataon na mapag-aralan po namin ng sama-sama ang Biblia. We have gathered here in order to study your Word together. Nagtipon po kami dito upang sama-sama po namin na pag-aralan ng iyong salita. Please open our heart and let us incline our ear to the Word of God from the beginning until the last session. Kaya pakiusap, pahintulutan mo po kami na makapakinig ng mabuti, maikiling po ang aming pandinig sa salita ng Diyos mula sa umpisa hanggang sa lahat na matapos po ang aming session. We pray honestly for the newcomers who are not saved yet. Kami po ay masidhi na nananalangin na, para sa mga baguhan na kasama po namin na hindi paligtas. Please help them to realize what is the real truth and what's the real salvation through this summer retreat. Pakiusap, tulungan mo po sila na maunawaan kung ano po yung tunay na kaligtasan sa pamamagitan po nitong summer retreat. Please help us and guide us. Pakiusap, gabayan, at tulungan mo po kami. We pray in Jesus' name. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, maraming salamat po.